Samantala, Idol, formal nang binuksan sa publiko ang Salisay Anolid Bridge sa Dagupan City matapos ang inaugural at blessing ceremony nitong Hunyo 5. Sa kanyang talumpati, sinabi po ni Pangasinan 4th District Representative Gina De Venecia na ang proyekto ay inisyatibo ng kanyang anak na si dating Congressman Christopher De Venecia na maayos na naisakatuparan sa pamamagitan ng Pangasinan 2nd Engineering District ng Department of Public Works and Highways or DPWH. Ayon kay Manay Gina De Venecia, ang proyekto ay nagpapaalala sa kanyang yumaong dating House Speaker Jose De Venecia Jr. na aniyay nagbigay prioridad sa pagtatayo ng mga kalsada at tulay nang simulan nitong paunlarin ang ika-4 na distrito noong 1987. Aniya, mahalagang pundasyon ng pagpapaunlad ng mga infrastruktura dahil agad nitong pinatataas ang halaga ng mga ari-arian at lumikha ng mas maraming oportunidad para sa mga komunidad. Ibinahagi rin ng kongresista ang kahalagahan ng Pantal Bridge sa De Venecia Road bilang simbolo ng matibay na pagkakaibigan ng Pilipinas at Japan at bilang isa sa mga proyektong naipatayo sa tulong ng pamahalang Hapon sa panahon ng panunungkulan ni si Speaker De Venecia. Nagpasalamat naman si Congresswoman Manay Gina De Venecia sa patuloy na suporta at pagmamahal ng mga mamamayan sa kanilang pamilya at tiniyak na magpapatuloy ang kanilang paglilingkod sa pamamagitan ng kanyang anak na si Christopher. Samantala, inaasahang magbibigay ng mas mabilis, ligtas at maginhawang biyahe ang bagong Salisay Anolid Bridge para sa mga residente ng Dagupan City at mga karatig na lugar. IFM News. IFM News. IFM News.